Mm. Hi mga kawaw! Welcome back to Maggie's Cuisine! Hi mga kaaw-aw! Welcome back to Maggie's Cuisine! For today's video po, makulay po ang imumukbang natin. Maiba naman po sa madalas imumukbang ng baboy or mga putok-batok. Punta naman po tayo, kulayan na naman po natin yung mukbang. Dahil lang imumukbang po natin ay bulanglang, gulay, or utan, lauoy, or kahit anong tawag nyo po dito. Ito po yung mumukbang natin. Before po tayo mag-start, magmukbang, pag-pray po muna natin. Bless us, O Lord, and this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Kainan na po. Sa mga mahihilig po sa gulay, comment down below. Sa mga hindi po, masarap, try nyo po. Sarap ng gulay. Bulang lang to sa alam ko Batangas, mga Tagalog. Pero pag sa dito po sa Cebu, lauoy or utan. Lauoy po. Kain po tayo. Bulang lang, lauoy, utan. Sa mga mahilig, kain po. Mga mahilig sa gulay. May isa pong nag-i-enjoy kasi. Nautusan lang pong mag-video ng gulay kasi may isa pong hindi mahilig. May isa pong paborito ng baboy. Sa mga nasa live po ngayon, nasa premiere, at sa mga solid kaaw-aw, sa mga mukbangers, sa mga nandyan po ngayon, sa mga nanonood, kain po tayo, sabay-sabay po. Hap ng kalabasa. Hap naman. May rice po dito. Dinding yata to sa mga Ilocano, dinding. Pero hindi ko na nilagyan ng bagoong. Bagoong isda. Sarap talaga pag gulay. Okra. Sarap ang sabaw. Fish.
Harap. Loh, pakigulay si Maggie. Masarap din siya bagay sa chili sauce. Masarap mangmukbang nakakamay. Solo pa ako ngayon. Kasi si Bessie, paborito niya baboy. Baboy lang daw. 3 times a day baboy. Pinagsolo niya ako. Parang lechon din. Parang lechon din. Masarap din pala ganito. Spicy chili sauce. Talbos ng kamote at saka malunggay hinalo ko. Ay! Kalimutan ko si Maggie. Sorry. Kakaisda pala. Ito yung totoong mukbang. Ang sabi. Buti pa si Maggie. Nakain niyang bulang lang ng gulay. Gusto niya rin kalabasa. Kain pa ulit. Galing ni Maggie. Pakigulay. Si Ma'am Betsy niya, pakibaboy. Ako lang
video niya kasi hindi niya kaya kumain ng gulay. Baboy is life siya eh. Yeah. Ubus. Ubus natin, Maggie. The best ka talaga, Maggie. Naubos namin. Nilagyan ko ng ampalaya. Next bite na po. Sa mga nasa premiere ngayon, sa Solid Kaaw-Aw, sa mga mukbangers po, kain po. Na. Siya nga po pala sa lahat po ng nandito ngayon at saka sa mga nanonood po ng Maggie's Cuisine, sa mga Solid Kaaw-Aw, sa mga mukbangers po, sana po wag po nating kalimutan puntahan din po yung YouTube ni El Bilingan po ni Dark Alas at saka po ni Cod Lagomor PH. Mega love shoutout nga po pala kay Nanay Mads Helen. Hello po. At saka sa lahat po ng mga solid mukbangers, sa mga YouTuber po, at saka hi po sa mga Solid Kaaw-Aw. Maraming salamat po sa lahat ng nandito ngayon. At saka sa mga supporters po ng Maggie's Cuisine, maraming salamat kasi lagi po kayong nandyan. Sobra po kaming nagpapasalamat. Sana po hindi pa kayo magsasawa. Sa mga bago pa lang po na dumalaw sa Maggie's Cuisine, sa mga naligaw at napadaan lang po, sana po wag nyo pong kalimutan i-subscribe ang Maggie's Cuisine, tsaka panoorin na rin po. Maraming salamat po. If you like this video po, please like, share, and subscribe. And don't forget po to hit the notification bell para updated po kayo pag may bago pong video ang Maggie's Cuisine. Maraming salamat po. Mag-iingat po ang lahat. God bless. Bye!